Okay, for this video, pakita ko lang paano gumawa ng DIY na study table using less than 1 sheet of plywood. Yung mga butas kasi, so ina-align ko lang yung linya na ginawa ko dito sa right side kasi ito yung main cut ko, batawag dun, yung waist ko yun nasa left side. So kung pansin nyo yung line dapat naka-align dyan, same with dito. So yan. Okay, ito yung material natin para sa brace. Namarkahan ko lang sa gitna para alam ko nasaan ako magka-cut later. Tapos using a combination square, ginagawa ko lang straight line para ito yung mark na gagamitin ko later pag nag-cut ako using a circular saw. Tapos kahit malilitong cut na to, gumagamit ako ng speed square para sure na square yung mga cuts ko. Ngayon, itong part na to, ito yung tabletop. Dito yung cut. Tapos nilagyan ko sa ilalim ng mga paleta, sacrificial lumber. Yung width nito hanggang dito, 55 inches. From here to there, 30.75. So, naglagay ako ng mga paleta sa ilalim. Sila yung tumanggap nung cut, hindi yung table ko. Tapos, hindi rin natumba yung piece na to kasi sinalo na ito. So, next, kakat naman natin pag ganun. So, ganito yung forma niya. Ayan. Sasulihin na itong tatlong paleta. Yung weight na to. Pag di natin nilagyan ng mga support doon, pag bumagsak to after cut, may chance na mag-tear out yung ilalim nito, mag-chip out. Sayang naman. Tapos next natin gagawin, dalawang strip ng 49 inches yung haba, tig 3 inches yung width. Okay, ngayon, ito yung para sa legs. 3 inches yan, 8 ganito, 28 inches yung haba. So, ikakat ko muna yung sa taas niya para makuha na natin yung 28 para mabilis ikat lahat. Ayan, so nakuha na natin yung 28 inches. Kakat naman natin siya into strips ng 3 inches, 8. Okay, ito talaga yung wood glue ko, Gorilla wood glue, kaso nandigas na siya. Ito gagamitin ko. Chinek ko naman, pwede siya sa wood.
Okay, sa paglalagay ng glue, hindi kailangan na marami kasi mag-squeeze out lang yan pag sobrang dami nilagay mong glue. So, yung saktong-sakto lang na importante lang mako-cover lang yung surfaces na paglugluhan mo. Dami. Tapos importante rin, pupunasan natin agad yung mga squeeze out kasi mas mahirap tanggalin itong mga to kapag natuyo na. Tapos after magluhan, lalagyan natin ng clamp para mas squeeze in yung mga materials. Yan ang dilemma ko kasi dalawa lang yung clamps ko. Creston, baka naman. Okay, ito na yung kinabukasan. Iniwan ko kasi overnight para patuloy ng glue. Dahil nga dalawa lang yung mahaba kong clamps, naglagay na lang ako ng paleta. Ginawa kong sinandwich ko siya para at least yung pressure distributed. Okay, so ito na yung mga legs ng table natin. Next natin gagawin, mag-drill ako dito for dowels para mas malakas. Tapos, gamit tayo ng sacrificial lumber. Lagyan natin sa ilalim. Tapos clamp. Measure natin yung distance ng butas niya. Wait, doubling yung lumber. Ayan, sukatin natin. Pwede ko naman i-adjust na lang tong stop collar. Pero, hindi naman lahat may ganito eh. So, para makita nyo rin. So, gagawin natin yon dun sa ibang legs. Okay, so ngayon, ikakabit ko muna yung molding sa gilid gamit yung glue. Elmer's glue. Pwede naman pala. Dito. Tapos, since wala akong clamp na marami, carpenter's tape yung gagamitin ko. Again, yung sa pagluglo natin ng liston sa kanong wood, saktong-sakto lang dapat yung glue na ilalagay natin. Huwag masyadong marami kasi magsisqueeze out lang yan, sayang naman. Tapos since I'm using carpenter's tape lang, minimake sure ko nakapit yung mga tape na nilalagay ko. Pwede rin naman to kahit doon sa mga normal na masking tape lang. Tapos, same sa gagawin natin ha, tatlo pang legs. Tapos para ma-sure sinandwich ko using clamps and paleta. Okay, so nandiyan yung 4 na legs. Ayos. Okay, so papasok na natin yung mga dowels pero sobra sila. Ang gagamitin natin pang cut, itong flash saw. Kung di kayo familiar, flexible siya. Kaya magandang pang cut ng mga kahoy-kahoy na sobra. Tapos next, kasi may sobra dito, hindi sa flush. Instead na flush trim bit gagamitin ko, round over bit, nilagay ko sa router trimmer ko na minount ko sa woodworking vise. Safe naman siya kasi malaki yung surface area na pinagplaplampan. So flush na siya. Tapos gagawin natin yun sa lahat. Yung kinaganda dito sa Zetso flush trim, so hindi na masyadong effort since light yung paggalaw ko lang. Ganun siya ka-effective na small effort ko lang kaya na yun. Tapos since lahat na flush na natin, gagamit naman tayo ng round over bit. Ganito siya para magkaroon ng rounded corners. So, since KD table nga to, mas safe na rounded yung edges niya.
Okay, so next, dowels naman tayo kasi diba na-drill na natin. So glue-glue muna, tapos saka natin papasok. So, ano sila? So, patutuyuin lang natin. Tapos mamaya, gagamitan ulit natin ng flush. So, okay, ganun sa iba. Tapos after matuyo ng mga dowels, yung glue na dowels, i-flush so natin. Ganun din sa iba. Ayan, since bendable siya, madali siyang makakat. Yun yung gano'n ka dali. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tapos for this part, gagamit naman tayo ng Craig mini jig para makadrill tayo ng mga pocket holes para sa mga braces. Ito yung mga part na naka-attach sa legs. Tapos mag-drill naman tayo ng mga additional holes sa braces. Tapos ito naman yung gagamitin natin para ma-attach yung tabletop.